Good morning mga lods. Ito na pala yung unit na YTX125 mga lods. Bali, umabot na po yung order natin mga lods. Clutch lining, 2 pieces, clutch pressure plate. Ito yung lods. Ito po yung original niya mga lods. Gaspang na po. Ito po yung oil filter mga lods. So yun ang mga lods, nakabit na lahat mga lods, yung lining pati yung pressure plate mga lods. So titest natin kung anong gawa mga lods.